What's up, Mananap? This is medyo maldito. And I am Snake Princess. Welcome back to Snake Princess channel. And today, Snake Princess, where are we going? Uy, natin si Jasper day. Jasper is here. What's up, Mananap? Welcome to me. To Snake Princess. Welcome to Snake Princess channel. Hi, Snake Princess. Uy, Lester Capuna is here as well. Hello. Hello. Where are you now? I'm where Nandito now? tayo saan? Saan tayo? Nandito tayo ngayon sa Mandawi. Anong ginagawa natin dito? Kasi meron magbigay sa akin ng damit. Na dress. Kaya magpapasalamat ako sa ibinigay niya sa kanya dahil pinagawa na yun para sa akin. Oh, mag-thank you ka sa ano, yung may kaibigan tayo sa Instagram. Oh, Bibigyan ng allowance yung kapatid mo para makapagtapos siya hanggang senior high. Oo. Thank you po ate sa ibinigay mo na pera Allowance para per month. sa kapatid ko para makapag-aral yung kapatid ko. Marami pong salamat sa ibinigay mo. Thank you Ma'am Mitchie sa imuhang tabang sa kawang manghud nga makapaeskwela ko. Thank you kaayo te sa imuhang tabang dako na ako ng tabang na ho. Salamat kaayo. Pupunta kami ng friend namin na bibigyan sa Snake ng damit. yung pinapili ka ng drawing tapos yung pinili mo yung pula. Parang si Daniela Mondragon. Feel mo, saan mo masusuot yung damit? Saan mo isusuot yung damit? Magagamit ko yan sa may event ko sa September 4 Saan? sa Gindulman, Saan yung Gindulman? sa Bohol. Nakapunta ka Sa na Bohol. Hindi pa. Hindi ka pa nakapunta doon? Hindi pa ako nakapunta doon. Oo, nindot ako ni magtingog mo kantang Mingming. Ay, Snake. Saan mo na? Si Mingming imong gikuan. Ay, wait, tanaw na to na. Mani, zoom good. Say hi! Ganan di ko doon mga hayop pero yung mga ereng. Pusa at saka aso po at saka manok. Pero mas paborito ko po yung ireng. Akala ko ba ahas? Kaya Snake Princess. Ayoko aso, manok lang yan. Ay tayo dyan. Ba't Snake Princess? Ba't hindi ba't hindi Cat Princess or Dog Princess? Sige, sagutin mo yon. Kasi si Princess naman yung unang pangalan ko. Pero gusto mo sana Cat Princess. Ay hindi naman pero mahilig talaga ako maglalaro sa mga pusa at saka aso. Alright guys, so Alright guys. kuha na kami ng dress ni Snake para makuha ng mga gamit niya sa okay lang isama ka sa vlog ni Snake. Hi. So this is the guy who will give Snake Princess the dress. Siya rin yung gumawa. At siya rin gumawa. Wow, thank you so much for your kindness. English pa? Forgive me na. Sabihin mo, forgive me. Tara, let's go. Hi. May go ni mo Snake? Lolo, ginap ka na. Kasya ba yun sa'yo? Ha? Tingin niyo? Wow! May slit. Yan pa naman yung gusto niya. Wow! Wow! Paras? Lo! Favorite niya yung mga slit. Yan pa naman yung gustong gusto niya. Thank you, Snake. Thank you, Snake. Pwede isukot. Sige, isukod daw, Snake. Palingot ako ba? Ay, so ano? Maghumo ka dira din. Ay, alang. Okay lang.
Tira rin mo, igo kayo. Lo. Oh, nagwakwa ka man, Snake. Ah. No, pwede na mag-brani. Wala siya libutangan o kuan. Walang pitutoy. So, kanya siya kung i-adjust lang. Oh, how can they contact you? Ano naman siya, advertisement. So, just follow me on Instagram. I have an Instagram account, House of Cody. Wow. You can message me sa kuan mag-Instagram ko ni sa Luma. I-origin ko rin. Ako'y nauwa ako. Look na, huwag yung problema. Ano masabi? Eh, wala man sa may buhaton ko. Oh, Easy. Here. Ayoko, Ana. Hmm? Huh? Gustuhan mo ba? Oo, nagustuhan ko. Uy. Yan, may isa pa. Oh. Mura mag-sirena? Sakto ra jud siya nimo. Oo, sakto rin ito niya. Lo! Wow! Parang Miss Universe. Miss Universe. Candidate number 1 from Thailand. Radika, I am a Snake Princess. I am a Isman Canada coaching. Representing from Thailand. Wow! Here's your question. Your question. From Judge Jasper. Okay, your question, Snake Princess. Nganong rainbow man ang logo sa LGBT? Kay Bakit rainbow ang kulay ng LGBT? kay kanang Bakit? Bakit? kasi mahilig kami kasi rainbow po yung kulay ng LGBT kasi sa rainbow po kami mag-aano mag-slide. And I. And I thank you. Kasi doon kami sa rainbow mag-slide Bago mong talangin. bago pumunta sa langit. Question number 2. Question number 2, final. Final question. Final question. Kung muambak kag airplane, kung tatalon ka sa airplane, sasaluin ka ba ng clouds? Hindi na lang ako tatalon kasi walang sasalo sa akin kasi tao lang ako kasi wala akong kasi hindi ako powerful para tumalon ako. Okay lang yan, baby. Andito na ako sasalo sa'yo. Magulo ko lang tayo. Ano? Hindi ko pati. Thank you for watching, guys. Maganda na po yung gown ko. Kaya, precisan ako ngayon. Kung sa Mobile Legends ka, kinsa makana ka sa nila? Oh, pag sa Mobile Legends ka, sino ka? Pag yan yung suot mo. Ano yung power niya? Praise! Ha? Praise! Sabi niya kanina while traveling, sabi niya pag may nasagasaan daw, may sasabihin daw siya. Ano sabihin mo? Ano yung sabihin mo pag may nasagasaan? Mega hell! Mega killed. Mega killed. So ano na yung sasabihin mo sa kanya ulit? Ano sasabihin mo kay Tony? Tony, thank you po ha sa binigay mo sa akin na gamit kasi ang ganda-ganda ko kaya magiging sigurado talaga ako na magiging prinsesa talaga ako masyado. At iba pa maganda na ako tingnan. Mga tao. Next time na po. Ayan. Another one. Katong pink na akong design ba? Katong flower under. For what to size? At nakaibo na kasi ko siya. Thank you guys for coming here. Happy kaayo ko. Kuan ka na i-promote ang imong Ako, actually happy ko sa tanan. The reason why gibuhat nila ako for snake, it's because Para- stress reliever si snake na ko. Para magiging para mapaganda ako no. Maganda ng cake, of course. It's actually
stress reliever na ko siya. I work in a call center mo good. So stress check kaya siya no. I make it to a point na every time ulit na ako, like stress free siya. So, murag pang stress reliever na ko sis may kamu upat I followed you and subscribe. Wow, thank you. Kana mo nag-follow? Thank you for watching guys. Bye-bye. I love you.